result ngayon na ano, yung resulta ng check up. Bali, ano yun? Yung ano na, binigyan kami request. Binigyan kami ng request para sa hearing test, tapos sa CT scan. Sabi nila kung dito raw mag hearing test tapos mag CT scan, matatagalan pa na magano ng schedule kung kailan. Kaya sabi nila kung ano raw, sa labas na lang sa private magpa CT scan saka hearing test. May request naman sa amin na binigay para daw mas mabilis. Ayun mga kaparing dyan, good morning, good morning. At papunta nga kami ni Ami doon sa PGH na para mag-check up. Kaunting tulog pagdating. Buti nga nakapatulog tayo, no? Oo, nakapatulog kahit dalawang oras. Kung nangyayari na pabagal-bagal yung bus, rekta sana kami. Rekta kami pupuntang PGH kaagad. Yan, nakatulog din mga siguro 3 oras din tulog. Nakapahinga din. Mga face mask ko. Tingnan natin kung ano yung magiging resulta ng check up niya. Kung makakauwi ba kayo mamaya o bukas pa. Malamang sa hindi. Bakit malamang sa malamang, baka hindi. Baka bukas na kami makauwi. Dito na kami sa may Don Bosco, sa school niya dati. Alright. Nagapo namin yun, tiyak po. Ha? May ano kaya? Habang na kami ng sasakyan, biyaheng Quiapo. Saan tayo, ma? Sala? Ha? Saan lang? Yo. Ha? Yan po, at dito na kami sa jeep. Nakasakay na kami na sana kami ng Quiapo. Traffic. Oh.
lamisa. Altura. Palengke ng Altoro. Nandito na kami sa Quiapo. Sakay kami ng bus ulit. Sa PGL. Ay, dito lang naman. Dito lang naman. Ay, dito lang to, kuya. Tawid tayo. Yung simbahan. Kami sa Quiapo. Pasok muna sa simbahan. Pasok muna tayo sa simbahan, saglit lang. Ginagamit natin ang mga kaibigan para sa kanilang tulong, pakikinig at suporta. Ngunit nakakalimutan natin na nalahanin sila
na kahit ang pamahalaan sa may Irlanda ay ginagamit ng tahanan ng kanilang mga magulang. Kahit nang hindi mo nagkakaroon kung kamusta lang ang mga magulang sa tahimik hanggang nagbibigay at nagmamahal. Mga kapatid, hindi masama ang pumili ng tulong. Hindi masama ang lumapit sa Diyos sa oras ng pagkakailangan. Ngunit ang tanong ng Evangelyo, lumalapit ang mga ni Jesus dahil naman kailangan natin isa. O lumalapit tayo ni Jesus dahil mahal natin siya. Lumalapit tayo ni Jesus dahil natin sa ating mabuti. Magsakay na kami ng bus. Nakasakay na kami ng bus papuntang PGH. Baba na kami. Dito na kami sa Paura. Pasa muna tayo ng ano, tapos kain muna tayo. Christmas ko ma. Nandito na kami sa papasok ng PGH dito kami sa Paura. Daming tao. Lunes kasi ngayon, Lunes. Kanin, ulam, tubig. Pasok na kami. Ayun, at dito na kami sa loob ng PGH. Ayun. Nakarating na kami. Time check natin ay 9:30. Bali si Miss nakapila na para ipasa yung blue card niya. Daming tao kasi Lunes. Lunes kasi ngayon. Daming tao. Kaya sa susunod na check up, ipapalipat namin, papabalik namin yung Webis kasi yung Webis konti lang yung tao. Pakapasa, kain muna kami kasi di pa kami nag-aalmusal.
Kamusta na kaya si Kuya Sam? Shoutout kay Kuya Sam. Yung nakilala namin dito sa sa PGH din na viewers siya. Shoutout kay Kuya Sam, kamusta ka na po? Labas muna kami ni Ami. Time check natin ay 10:50 para kumain tanghalian. Mamaya pa naman magtatawag. Gutom na kasi. Yo! Doon kami kakain sa loob ng Robinsons. Supreme Court. Ang lakad. Bali dun sa unahan yung Robinsons. Yan, dito na kami sa Robinsons. Robinson Place, Manila. Ikaw bola. Sige na lang. UP Manila Student Centers. Nandito na kami sa loob ng ng mall. Masakit katawan mo? Siyempre puyat, tapos biyahe. Kain muna kami, tapos pakakain, balik ulit kasi baka matawag. Para kung ano yung sitwasyon ngayon, baka makasakay ulit kayo pabalik. Charita. Ano po, kain po tayo? Kain ito. Dito ba? Sado mo ito naman. Ito bag mo. Babak mo lang. Kain po. Gutom na. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. If all the things you never show, there are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't Ayan, nakakain na kami. At pabalik na kami ulit ni Ami sa PGH sa loob. Shoutout sa naka-tune in dito sa premiere ko, sa mga silent viewers at sa kila Ate Ching and Kuya Maki. Yan. Na nagko-comment. Siyempre sa mga silent viewers natin at sa lahat ng mga sponsor. Shoutout po sa inyong lahat dyan. Shoutout po sa kanila.
yung palubat na yung ano ko. 6% na lang oh. 6%. Nakalimutan ko mag-charge. Pagdating kasi namin humidlip, tapos diretso ligo. Parang meron mo. Siyempre, alam mo, salamat. Yan. Ayan po at di pa rin kami natatawag. Dito pa rin kami sa labas. Kantay ng tawag. Nakaupo. Kami tulog. Pagod sa biyahe. Ang time check natin ay 12:54. Nagdaantay kami na tawagin para pumasok dyan sa room para ma-check up. Kanina maraming tao, ngayon ano, medyo konti na. Lunes kasi, Lunes. Tsaga-tsaga lang para ano, matatapos din to. Tsagaan lang para gumaling na. Hindi pa yung tinatawag. 138. 138. Natulog na rin ako. Ano yan? Austria? Tingnan ko kung pang ilan ka. Ayan mga kaparin Jason at dito pa rin kami, di pa kami natatawag. Time check natin ay 3:36 ng hapon. Gutom na, di pa? Hantay-hantay lang kami ng tawag. Medyo ano na, konti na lang yung tao. Lobat yung cellphone ko. Lobat yung cellphone ko. Namatay talaga lahat. Okay, patay na. Kaya ko eh. Ayan po at 4:18 na. At di pa rin kami tinatawag. Sa amin tulog na. Tulog. At wala na rin yung ibang mga kasama namin dito. May natitira pang isang kasama namin doon. Kaya ano na. Hantay-hantay pa rin kami. Hantay-hantay kami ng tawag. Ha? Ngayon pa. Wala pa siguro kasi yung doktor. Depende ito sa doktor na Oo. magaling mo yung doktor ay nasa operating room. Pero nung nakaraan, pinapunta tayo sa taas eh. Na Pinapunta tayo sa taas kasi nag-o-opera yung doktor. May biskuit ka dyan? Gutom na ako. Yan. Abang-abang na lang kung ano yung magiging resulta ngayon. Kapistrano, Maylin. Kapistrano, Maylin. Pasok po sa 211. Kapistrano. Biskuit. Ayun at pauwi na kami ni Ami. Bali, wala na. tayo na naman ang magsasarado. Ano lang.
Time check natin ay 5:46. Malabas na kami. At yun, may ikikwento kaming bago about sa pag-check up niya ngayon. Yun. Mamaya paglabas namin. Try natin na bumalik sa di. Try natin bumalik dito. Kung mag-schedule tayo ng derimitas at CT scan dito. Kasi ngayon sa na try natin nakabin dito. Malay mo, by 4-3. At yun yung result ngayon na yung resulta ng check up. Bali, ano yun? Yung binigyan kami Na-request. binigyan kami ng request para sa hearing test tapos sa CT scan. Sabi nila kung dito raw mag hearing test tapos mag CT scan, matatagalan pa na ng schedule kung kailan. Kaya sabi nila kung raw sa labas na lang sa private magpa-CT scan sa hearing test. May request naman sa amin na binigay para daw mas mabilis. Yun. Dito kasi sobrang nag-request na abutin ka talaga ng 3 bago lagpas. Kasi syempre public, madami ang mga kailangan. Pero kung doon tayo sa Bicol, tulad nung dati, hingi ulit tayo doon sa sa Pierte. Tapos sa Tancholing, kasi nagpa-CT scan ka na doon dati, di ba? 7,000. Tapos nakalapit tayo, 5,000 yung binigay, 2,000 na lang. Iba pa yung bayad sa hearing test. Kaya pag-usapan muna namin kung saan siya kung sa Bicol o dito. Kasi pag may result na raw, pwede na kaming bumalik dito sa PGH. Tapos pwede na siyang operahan kapag may result na dun sa dun sa CT scan. Kasi dun sila magbabase kung ano yung procedure na gagawin sa opera. Oo, diba? ganyan naman talaga. Oo. Kaya yun, siguro pag-usapan muna namin kung saan siya magpa-CT scan saka magpa-hearing test. May naman kami dito, may request. Tapos pag okay na, may result na, babalik kami dito. Babalik. Sabi kasi nung doktor, kung dito raw talaga, baka raw abutin pa ng 3 buwan bago bago lumabas yung result. Hindi, Bago ma-CT scan. Kaya doon na lang kami sa labas. Sabi nung doktor, yun daw mas maigi. Pero ang ko dyan asal-asawin na muna natin yung PhilHealth mo. Yung PhilHealth mo na mo kasi pag operahan ka, yung PhilHealth mo kailangan natin ulit. Diba? Ayan, uwi muna kami para mapag-usapan namin. Yan, dito na kami sa Quiapo. Pasig kaya po. Ito, kung saan maganda? Ha? Hindi na. Yan, may dalok kawan.
Ayan po at dito na kami sa bahay ni Bayaw. Kakarating lang namin. Time check natin ay 7:17. Yung time check at bumili na rin kami ng makakain. Bigas. Sasain sa amin. Ulam. Pritong manok na lang. Saging. Yan. At ayun. Bukas mag-asikaso kami sa sa DSWD. Try namin sa DSWD dito. Try namin dito sa DSWD kung makalapit, kung mayroong mahinga ng tulong. Yan. Tapos doon na lang tayo magpaano? CT scan? Sa Bicol? Try natin, no? Oo. Doon na lang. Baka doon na lang kami sa Bicol magpa-CT scan para kung may malapitan doon. Tulad ng ginawa namin dati. Tapos lalakarin pa namin yung PhilHealth. Kasi sabi doon, nung nakaraan nilakad na namin yung PhilHealth, uhulugan pa namin yung ilang taon na walang hulog yung PhilHealth niya. Pero may nag-advise sa amin na daw, kunin na lang namin yung indigency. Magpa-interview si Ami. Kasi parang parang operahan na siya ng yung tainga niya. Parang operahan na. Kaya sabi ko, bago magpa-CT scan, dapat maasikaso muna namin yung PhilHealth. Kasi baka pagdating naman dito sa Maynila, nadala namin yung result nung CT scan niya, baka operahan na. Dapat yung PhilHealth naka-ready na. Kaya yun, siguro bukas magta-try muna kami sa DSWD. Yan si Ami. At may niresita sa amin na gamot na panghugas sa ilong niya para daw yung tuloy-tuloy yung paggaling nung sa ilong. Pero yung niresita sa kanya yung lang naman, panghugas sa ilong ulit. Kaya yun yung resulta nung pag-check up sa amin ngayon kay Ami, na yung tinga niya yung sinikap saka yung ilong, at kung willing daw na operahan. Kaya yun, sabi namin willing na operahan. Kaya mag-asikaso muna kami nung mga dapat asikasuhin na kung saan tayo makakalapit na kumbaga minus ng gastos. Ayan po, hanggang dito na lang muna yung vlog na to. Siyempre maraming salamat sa mga viewers at lalo sa mga sponsors at sa mga silent viewers na patuloy na nanonood sa aking mga vlog. Ayun po, sana po panoorin nyo yung vlog na ginagawa ko kahit wala sa Pabay Project, para po kahit pa paano may may pumasok na revenue at may panggastos ako dito sa pagpagamot. Kasi siyempre doon tayo kaya nagtatrabaho para mayroon tayo alam niyo naman may sakit yung asawa ko. Ayan, bye bye, love you all.